Hello, Bobby. It's your girl, Abby, and welcome back to my YouTube channel. So yun guys, for today's video, magkakaroon naman tayo ng panibagong makeup tutorials. So without further ado, let's start the video. So, syempre, unang-unang gagawin natin is, by the way, naligo na ako guys. So, malinis ang ating mukha, walang bahid ng kung ano. So, tayo ay mag-makeup na. Ayan, mag-start na tayo. Gagamit ako netong Lux Organics. Sige, huwag ka magpakita. Yan, Lux Organics Rose Water Glow Mist. So, ganun pa din. Spread sa mukha natin. So, habang pinapatuyo natin yan, magmimix lang ako ng gagamitin ng ating foundation, which is yung aking Careline, with the shade of Natural. Yan. So, lagay lang natin dito. Na-excite ako mag-vlog ngayon, guys, kasi meron akong bagong tools na gagamitin. So, ayaw lumabas. Dami nating ano ngayon, no? Star sa mukha. Kakapuyat ko yan, guys, eh. Ewan ko ba? Maaga ko natulog kagabi. Nagising na ako ng alanganin dahil kumain ako. Tapos hindi na ako nakatulog. Natulog na ako. Mga around 4 AM na. So, anong klaseng tulog yon, Abby? Diyos ko. Anong klaseng tulog yon? Next naman natin, syempre magka-concealer tayo para matanggal yung mga sumpa sa mukha natin. Ang gagamitin ko is Revlon. Ito yung ginagamit ni Leticia. So, ito siya. Ito yung shade niya. Medyo light siya dito, no? Pero, ito kasi ay Golden Beige. Ng mga makeup sa mukha ninyo. Kung alam niyo naman na branded siya. Sabi kapag putso-putso lang, nakakatakot talaga, diba? Pero pag mga branded, huwag kayo matakot kasi subok na yung mga yan. Yung gamit kong lens ngayon is from Prey Shop. Ito yung kanilang FB page. So, you can visit their page, guys, para makabili kayo ng mga affordable lenses. And, wapak talaga to mga beshi kasi magaganda yung mga ano niya, yung mga lenses niya. And, hindi siya pang putso-putso. Maganda talaga siya. Mura lang. Kung tinatanong nyo kung magkano, visit nyo yung account nila para makita nyo. Para ma-shock kayo kung magkano ang isa. So, next na natin, guys, mag-set na tayo ng powder sa mukha natin. And ang gagamitin ko is itong Nichido. So, magkukontour tayo, guys. At ito nga gagamitin ko, itong Ashley na lagi kong ginagamit. And yung finger ko lang gagamitin ko kasi mas gamay ko ang palagay ng contour gamit tong finger ko na to. Gagamit din ako netong brush na to. Tapos gagamitin ko tong pang-highlight na white para, you know, dito. So guys, nakabili ako ng pang-ahit ng kilay sa Watson. Ito ay Nichido. 50 pesos. Hindi ko kasi naabutan yung 10-10 dito. Pero feeling ko na mas okay to kasi medyo matalim-talim siya. So, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-ahit. Ngayon na lang ulit ako mag-ahit after how many months. Sobrang tagal na din. So, kung makita nyo, naglagay ako ng powder
para kapag mamaya eyeshadow tayo, hindi malaglagan ng kung ano-ano. Tsaka ito, ano tayo, magtatanggal ng mga buhok-buhok, extra hair sa ating kilay. So, ganito lang. So, ayusin lang natin yung ating kilay using this care line. Then, maglalagay na rin tayo ng foundation sa talukak natin para makapaglapat tayo ng mas maayos na eyeshadow. So, let's go! Anyway guys, nalagay ako ng powder sa ating eyelid para mas maset na maayos yung liquid foundation na nilagay natin. Now, next naman natin is tayo ay mag-eyeshadow na. So, simple lang yung magiging eyeshadow natin because magiging trademark natin dito or yung mas mapapansin dito is yung idodrawing natin sa mukha natin. So, ang color lang ng ilalagay ko is brown. So, magla-light brown lang ako. Sobrang light lang as in. So guys, katulad ng nilagay natin na eyeshadow dito, maglalagay din tayo sa baba. So same lang na brush yung gagamitin ko. So ganito lang. So guys, next naman natin is maglalagay tayo ng pagka-glittered sa ating dito sa eyelid din natin sa baba. So ang gagamitin ko is eto na lang. Ito, medyo super light sa kanilang lahat. Ito. So, next naman natin is maglalagay tayo nito goldy na yan dito sa pinaka center ng ating mata. So, next naman natin, syempre, mag-liquid eye na tayo. So, yung liquid eye natin is mawinky.
guys, next naman natin is mag-blush on na tayo. Na-excite ako. So, mag-drawing na naman tayo after natin mag-blush on. So, gagamitin ko itong Nichido Passionate Red. So, ito, pagko-combine ko lang itong dalawang to. So, guys, dito na tayo sa pinaka-finale ng ating vlog, which is gagawa tayo ng B. Yes, B. Next naman natin guys is gagawa tayo ng parang B dito. So, let's go.
this is for today's video. Ito na yung finished look ng ating B makeup tutorial. So, hope you enjoy this video and hope you learn from this video. So, if you did, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell for more updates and for more videos. So, keep safe everyone. Stay at home kung wala naman kayong gagawin sa labas, and stay hydrated. Ingat din tayo kasi parang may bagyo ata. So, yeah. God bless everyone and thank you for watching.